Bayad. Number po lang po.
Gumagana yung number. Gumagana yung makita. Sabi ko po. Ito mo yung tap. Okay. So, tap hanggang magpupunta dito sa pivot. Tap ko lang. Sige na. Tap hanggang mag-adot sa rito. Okay. Tap. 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 Ticket number PAS310. Please proceed to counter 1.
Number AS537. Please proceed to counter 2. Ticket number AS537. Please proceed to counter 2. Ticket number P917. Please proceed to counter 5. Ticket number AS538. Please proceed to counter 2. Ticket number AS538. Please proceed to counter 2. Ticket number PP505. Please proceed to counter 5. Yes po.
Official receipt, sir, sa email lang po. Tatago na lang po. Ticket number PP506. Please proceed to counter 5. May tayo ba? Tulo, tulo.
Ang sa'yo, sir? Kurang kilo na eh. 240 po po. Ha? 240 po. 200 po siya na. Sige, boss. Hindi. Thank you. 240 man po dyan. Para rin. Hindi na lang. Ilang kilo po? Kabanga lang. Hindi ka lang po. Digital. Pero mag-apot, ano naman eh? Dito po po. Salamat po. 320 sa laman. Sa payo. 126 po. Wala natin sa payo din. 280 126. Sige po. Tayo po. Sayang. Mayo po. Sige, boss.
Ayaw, sabaw. Sabaw, ayaw. Thank you. Okay. Meron po kanin, tapos mabakal po akong sabaw. Sarang paksiw sa kasabaw. Paksiw Che ha. May laman sa kasarang sabaw. Sabaw Che. Ano isda yan? Salmon. Duwag kaya. Teka na ba nag-ibang bansa? Dahil na. Ang mga sinso. Ano? Sige sa ng trabaho ang mga sinso. Sige nga na to. Pagal sa nang inabot. Yeah. Wala na po ka, boss. 170. Che. Salamat po.